natin ang ating tula. At sana sa pagtatapos ng buwang ito, may mga bahagi ng ating tula na tatatak sa inyong mga puso. Wika, dugo, at bayan. Sa simula, wala pang salitang ako, tanging tayo ang umiiral. Sa bawat pag-awit ng mga ninuno, sa pintig ng abo, sa himig ng kudyapi, nakatala ang ating kasaysayan. Hindi sa papel, kundi sa dila, sa puso, sa pawis na lumilig sa lupa. Ngunit dumating ang mga banyaga, dalay sariling wika, sariling bandila, at unti-unti tinabunan ang aking tinig. Ngunit hindi tayo natahimik sa bawat bulong ng ina sa kanyang anak, sa bawat kantong bayan sa dapit hapon, ipinaglaban natin ang sariling wika. Ang mga salitang tulad ng ginto, liwayway at bayani ay tinangka nilang palitan ng banyagang letra. Ngunit ano pa ba? Siyempre, atin ito pinaglaban. Hanggang sa isinilang ang Pilipino, wika ng pagkakaunawaan, pagsasama ng bawat katutubong tila. Mula sa Candanay hanggang sa Tausug, mula sa Ilocano hanggang sa Bicolano. Isang wika na tila habing banig, iba't ibang hibla, iisa ang anyo. Wikang Pilipino, 8 lang ang letra, ngunit napakahalaga. Nagsisilbing gabay sa sangkatauhan, nagsisilbing gabay sa lahat upang magkaunawaan at magkakaisa, lalo na sa pakikipagsapalaran. At sa paglinang nito, binubuo natin ang bansa. Sapagkat ang wika ay hindi lang tunog, ito'y kaluluwa. Kapag pinagyaman natin ang Pilipino, pinagyayaman natin ang ating alaala, ang ating kultura, ang ating pagkatao. Kaya sa bawat salita na sinasambit mo, isipin mo, ito'y pamana. Sa bawat titik na iyong isinusulat, isipin mo, ito'y dugo ng ating mga bayani. Huwag hayaang mabaon sa limot ang ating mga dila, sapagkat sa wika, naroon ang kapangyarihan, at sa kapangyarihan ng wika, naroon ang pagkakaisa ng bansa. At sa bawat pagkakaisa ng bansa, makakamit natin ang kalayaan, kaginhawaan, at kapayapaan. Pilipino, hindi lang tunog, hindi lang salita, kundi isang tinig, isang puso, isang bayan. Maraming salamat.